Ayan yung ating mga taga-Pasig, taga-Taguig. Hi guys! Ang ganda ng ngiti ni Idol, oh. Kumusta Idol? Ayan oh. Magandang umaga sa inyo ha. Good morning sa inyong tatlo. Ingat sa pagbabike lagi. Taga sa kayo? Dito lang sa Pandakan. Ingat. Yan ha. Tuloy-tuloy lang tayo mga kababayan ha. Shout out po sa inyo lahat. Ay, pwede mo ito ha. Bababa na oh. Good morning Pilipinas. Ang ganda ng sikat ng araw. Ang ganda ng sikat ng araw ngayong umaga ng Martes, November 14, 2023. Ayun ang pinipot guys. So papunta na siya ng ano, ng eskolta. Hey guys, magandang araw po sa inyo lahat. At tayo po ay dito sa petapat ng Maui. Papunta tayo ng PUP ano. So mabuting araw po at good evening na rin, good afternoon. So ano oras po ngayon? 5:45 ng gabi. So tuloy-tuloy. Shout out sa mga shout out. Shout out kay mga shout out. So sisilip tayo dito. Ay, meron parang gano'n dyan. Meron silang binabantayan. So tuloy lang po tayo. Ating latest update dito sa may PUP. Yan. Yan, hapon na naman. Ito yung PUP, yung radius and train mga kabayan. Ayan. Ayan. Ito yung radius and train. Hindi ko alam kung bago na yan eh. Yung mga bago pang lagay sa radius and train. Ayan o, mga kaibigan. No? May mga nagtirahan doon sa Ginigabang ano. May nagtirahan sa Ginigabang yan. No? May nagtirahan na dyan sa Ginibang yan. Nagbagay na sila ng bahay, kubo. Ayan. Dami nila doon guys, oh. Mga nasanay na talaga, no? Pagkakiba sila naman nandun. So sakit sa ulo naman sakit naman sa ulo ng mga gawa ano. So mintos na malinis na mayroon namang papalisin. Ayun na. Naku po ulo. So dito may maraming mga bato. Oo. May iba na rin mga bahay dito. Good morning po, magandang gabi sa inyo lahat. Ikot tayo doon sa Lakabi. Magandang hapon po, good evening. At kami po ay nagbablog lamang at para makapagbigay tayo ng mga konting update sa mga manonood pa sa ating mga viewers. Ay, ito na po yung sitwasyon dito. Ito yung lagay ng patungan ng release ng bago.
may PUP stasyon. Yan, pero ganda ng sikat ng araw dito. May pailaw nga oh. Ganda ng sikat ng araw guys. Mga taga PUP sa loob. Ito may mga ihaw-ihaw. Ihaw-ihaw. Hi guys, welcome to my channel, welcome to my vlog. Dahil sa exit Santa Mesa. Ayan, exit pala to. Ibig sabihin, bawal entrance, no entry. Kasi nadadaan. Ayan, parang iwasan yata yung mga sundalo. Iwasan yun. Ito yung lumang istasyon ng train. Dito ka dadaan. So dito may nagbabarina pa para dito guys. At nakatawid na yung ano, LRT2. Oh, saba. Yes na. So ito po, nandito na yung mga bubuhusan na ito, puporma na. At ito yung isa nagbabarina pa rin. May mga sundalo pala dyan sa Pinar na yan. Headquarters nila. So good evening po. At nakatawid na rin dito yung yung isa. Bali, nabuhusan ng dalawa. Nabuhusan ng dalawang poste guys. Oh. Ayan. At yung isa may forma na rin. Yan po yung kaganapan dito ngayon. Yan yung sa Ramon Magsaysay Boulevard ay nakaready na po yung yung Holma. At dito rin nun po ay may nakatawid ng mga island dito. 1, 2, 3, 4. Tapos panlima to. So mabilis na lang yan mga kaibigan, no? Nagbuhos-buhusan. Let's go. Ako may bawang sibuyas na ako. Saan ang daan ang entrance papasok? Saan po ang papasok ng train?
Dito rin? Dito rin. Tapos, Tapos yung papunta naman Tutuban, dito dumaan. hindi, ibig sabihin yung papasok po doon sa exit na yung dadaan? O dun. Akala ko- Kaya lang yung pagka sasakay ka ng tren, iikot ka pa. Pero hindi, ikot ka pa dito. Oo. May bukasan sa exit dito. Hindi ka papapasukin dyan ng gwardiya, may exit ang gwardiya. Exit yan eh, exit eh. Ha? Exit lang. O daan, may ano lang yan, labasa, pero ang ano ang pasukan doon sa iikot ka pang pag ano sa loob. Oo. Eh, pero hindi ka talaga pumasok yan, ikot ka rito. Pero yung hintay mo, bababa ng tren. O dyan, bababa yun. Hindi yung papasok kung saan ka sasakay. Di ba, Yun. exit po yun? Yun, May kanan doon? May gate doon. Iikot ka pa patok. Hindi yung exit na yan, hindi yan. Oo, hindi yan. Salamat po. Yan ang labasan. Okay, thank you so much. Dalawa pala to, oh. Kabila ang forma. Oh. Naiforma na pala guys, oh. Lagyan ko rin sa bangko, kumakapo sila sa dito. Ito po yung kasalukuyan kaganapan ngayon dito mga kabayan. Ayan. So ito yung sa pagtawid o nabuhusan na, oh. Ito po yung nasa gitna ng tulay. Yung panibagong on the way na siya dyan. So muli po ay magandang gabi sa inyo lahat at may kalapsatat po. Ito dito sa update natin dito mga bayan. At ito naman at pinatibay nila yung poste ng LRT. So ito yung tatawid at eksakto-sakto ng pag lang. Yung dadaan dito ay mababawa lang. Kasi tukod na sa LRT. Tukod na sa LRT yan. Talagang tuloy-tuloy ang pagbuhos dito ng LRT. Kapatibay nila yan mga kabayan. So ito yung nilipat na sa kabila. At ito na sitwasyon dito guys. Yung ilalim na yun at saka ibabaw, nadadaanan na po yan yung ngayon. Kita nyo po yun pababa. Nadadaanan na. Nadadaanan na. Yung sikat ng araw, oh. Ganda na sunset. Doon kasi ang daanan ng tao sa kabila. Okay, nabuhusan na yung poste ng doon tayo sa kabila, dadaan para makita natin yung sunset. Tawid.
Ayun, ang ganda ng sikat ng araw. Oh. Baby pa ako, nandiyan na yung train na yun. Alin, Nay? Yung nawala ng tulay? Yung naman magsaysay, Nay? Ngayon wala na, Nay? Saan na papunta, Nay? Huwag ko ba yan? Oo. Baby pa ako, nandiyan na yung Baby, ang ganda ng ano, ang ganda ng sikat ng araw. Oh. Pansit. Wow! Nice! So akala mo yung tulay hindi nawawala, ano, Nay? Hindi ba presidente ang Ramon Magsaysay, no? Naging presidente ng Pilipinas, di ba, Nay? Pero ang ganda ng sikat ng araw na yun. ganda yung pinta. Oo. So ito yung on rock. Ang ganda ng sikat ng araw, guys. Oh. Pulang-pula. Hello, guys. Ang ganda, oh. Grabe. So yan po, ganda na sikat na araw. Alam mo talagang so dito naman, oh, nagano sila. Nakapaspasan na rin sila dito sa mga ilalim ng poste. Panoorin natin yung paglubog ng araw.
Hanggang sa muli. Bye-bye. Magandang gabi.